kaibigan, kumusta na kayo? Ngayong hapon, magluluto tayo ng creamy carbonara. Medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload kasi busy sa trabaho, walang time. Ngayong hapon, yan ang lulutuin natin, ang creamy carbonara. Halika na! Ito ang ating mga ingredients. Medyo simple lang, pero masarap siya. Ang una natin gagawin ay papakuluan muna natin ang ating pasta within 7 minutes. Tingnan natin kung malambot na, tsaka natin siya i-drain at hugasan natin sa malamig na tubig. Habang pinapakulo natin yung pasta, lalagyan natin siya ng konting mantika para hindi siya magdikit-dikit at saka konting asin. Ang ating bacon, ipapry muna natin siya para maging crispy. Katapos, sasalain natin siya para yung mantika ma-drain siya. Ngayon mga kaibigan, lulutuin natin ang cream sauce ng ating carbonara.
Ito na po ang ating creamy carbonara. Salamat sa panunood. Please subscribe my YouTube channel and hit the bell button to be notified for my upcoming videos. Salamat sa panunood. God bless. Bye-bye.